Alright, so ito yung mga bata, mga idol. Alright mga idol, no? So susunod na destination pala namin is gusto ni Idol Ben Moto na makapasyal dun sa lugar namin, dun sa may Karot. Tapos gusto niyang makita yung pwesto namin dun sa may Marimpay. Alright, so namasyal lang kami dito saglit dito sa Tondol. Tapos ang oras pala natin, baliktad yung cellphone ko. Alright, ang oras pala natin ay 3:24 ng hapon. Alright. Ha? Bomba? Oh, sige, sige. Lai, pabomba raw. Dun. Paki-follow naman siya mga idol, oh. Follow nyo naman yung kanyang page. Ayun, oh, may sticker siya. Oh, no, right. Ikaw ayaw yung bumbahin? Alright mga idol, no? So papunta muna kami dun sa amin, sa lugar namin, no? Para may pasyal ko si Idol Ben Moto. Alright. Oh, kawa talaga yung mga bata, eh, no? Ano yung mga bata, eh.
Alright mga idol, no? So papunta na pala kami dun sa lugar namin sa may Barangay Karot. So yun pala yung last destination namin ni Idol Ben Moto, no? At ang daming batang natutuwa talaga eh. Alright. So gamit pala natin ngayon si red na pula. Alright, sumasabay sa big bike. Nagsisisi na. Alright mga idol, no? So nandito na pala kami sa may tabing dagat dito sa Karot. Alright. Pigsangin? Dito? Ha? Ganda. Ah, pigsang angin. Ay ito, takad-taak na eh. Ha? Takad-taak. Ito eh. Takad na makkel. Gumidya balay may jay. Damdaman to, mapantan to. Alright mga idol, no? So second destination pala namin to ni Idol Ben Moto. Grabe, napakalakas ng hangin. So paparating na pala yung bagyong si Christine. Oy Christine, nasan ka? Ah? Kulinaw doon. Diwi. Tapos Siapar. Ando pa rin? Ha? Ando pa rin yan? Ay, ito anda. Kulinaw dyan? Bulinawatan. Ay, Ayun, Kangaluyan. isla? Isla. Ito Barangay Karot. Alright mga idol, no? So dito muna, tatambay muna kami dito ni Idol Ben Moto. Tapos mamaya ay pupunta tayo dun sa bahay. Alright. Dito, tapos ay kasalot yung kampyonata. 1 down, 5 up mo lang. 1 down, 5 up, parehas lang. Sige. Alright, so susubukan natin tong kay Idol Ben Moto, no? Itong kanyang Kawasaki Ninja 1000cc mga idol. So susubukan natin. Kaya matay. Ay, pa? 1 down, 5 up lang atay. 1 down, 5 up. Ako lang bigsutan. Ano pa nga pagkabit niya sa ako na ka? Bigsutan. Sige. Tama mo lang. Sige. Wow! Ang ganda pala nito. So first time ko lang ito masubukan mga idol, no? Uy! Grabe, napaka-komportable palang sakyan to mga idol, no? Hindi pala siya, kala ko nung una pag malaki yung motor mas mabigat. Hindi pala, pero pag naka-arangkada ka na, napakagaan pala. Sobrang gaan. Sobrang gaan pala siya. So mali pala yung sa isip ko na pag mas malaki yung motor, mas mabigat. Yun pala, sa una lang siguro pag ganun na hindi siya naka-andar o hindi ka umuusad, mabigat talaga siya. Pero pag yung nakausad ka na, napakagaan pala, parang normal lang na mga motor. So napakaganda mga idol, no?
So yun lang. So hanggang doon lang muna tayo kasi mahirap na. Ikot ko sana doon. Ha? Ikot ko sana. Saan? Ah, sige. So, testing natin. Hindi mo naikat? Okay na yan? Ah, Okay na? mabalo nang kakita ka namin. Sige ah. Alright, so ite-testing lang natin mga idol no, hanggang dun sa bahay. Pwede ka na. Wala na. 1 down 5 up malaki na. Ha? 1 down 5 up malaki. 1 down 5 up. Paras lang mat. Ay dapat yung sticker mo? Ay dapat eh. Mga bata eh. Dapat talom lakay, talo da lang. Alright, so ito yung mga bata, mga idol. Tatlo yung kanina na. Meron na. Ha? Ano po yung page niya? Oh, Lover Cards. Ako sa Lover Cards. Ako sa Lover Cards. Pero sa Palo na lang tropa natin sa Kabanin. Mag-ikon na lang. Tama na to. Sige, pakipalo na lang ha. Salamat. Magtaksan kaya. Grabe.